Hi, Mark. Hello po, magandang gabi po. Magandang gabi sa iyo, Mark. O sige, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong may paglilingkod ko sa iyo at napatawag po kayo sa Usapang LDR. Simulan ko lang po yung kwento po, DJ. Ako po isang construction worker po, taga Pangasinan po ako. Ano po ako nagtatrabaho sa Marikina, Nakipagsapalaran. Nagtanong po lang po ako sa asawa ko, parang nawawalan po siya ng oras sa akin. Kasi, siyempre, malayo tayo, nahanap natin yung 5-6 man lang. 4 years na rin po ako dito, kaya lang, nasanay na lang yatang walang case. Nalilipas na lang ang maghapon, wala man ang tawag. Siyempre, gusto ko rin naman yung kakamustahin ka kung anong nangyari sa maghapon mo. Nasabi mo na yan sa asawa mo na yan yung problema mo sa kanya? Yun nga pong problema, baka pagsabihin, pagmulat pa ng away. Saka, ako pa yung gagawa ng paraan. Ako pa yung tatawag sa kanila. Kaya lang kasi, Mark, alam naman natin sa buhay ng mag-asawa, di ba? Ang problema, hindi yan sinasarili. Kung merong dapat unang nakakaalam ng problema mo, pinagdadaanan mo, yun ay asawa mo. Kasi katuwang mo yan sa buhay eh. Though I do know na these are the things na kailangan parang alam niya na, these are the things na very obvious, sana nagagawa niya na, basic, kumbaga, yun nga lang, hindi niya nga magawa eh. And it's making you feel bad. Siyempre, on her end, kapag nagtampo ka, on her end, kapag medyo na bad trip ka, sasabihin niya lang sa'yo, anong ginagawa ko sa'yo? Na makatay na ba't ganyan ka makipag-usap sa akin? Kasi she has no idea kung ano yung pinagdadaanan mo. So, better pa, mas mainam pa, na alam niya kung ano yung kinatatampo mo, alam niya kung ano yung kinasasama ng loob mo, para makapag-adjust siya, mabago niya yung sarili niya for the better. Parang ganito lang to, Mark eh. Paano nyo aayusin yung isang problema kung ikaw lang yung nakakaalam na merong problema? Nasabi ko na rin po yan, ma'am, natin sa kanya. Sabi mo, hindi mo pa nasasabi. Medyo matagal na rin po, ma'am. Kaya lang parang nasanay na siya ng gano'n. Sabi ko nga natin sa kanya, hindi ka man lang magparamdam ka kung ano nangyayari sa inyo dyan. Tapos, pag umuwi po ako sa amin, sa Pangasinan, siyempre inahanap mo yung pag-asikaso ng isang asawa. Pero wala eh, ikaw pong mag-aasikaso sa kanya. Ay, talaga ba? Oo nga po eh. Tapos anong sabi ng asawa mo kapag sinisita mo siya dyan? Di dapat minsan naglalambing ka na, love, darling, pagluto mo naman ako adobo, sige na love. Mga ganun. Kasi syempre, di ba, Mark, naiintindihan naman kita. I mean, what you are asking for ay konting romance from your wife. Pero siguro kasi sa dami ng pinagdaanan ninyo, dahil may anak na din kayo, tama? May anak na ba kayo? Meron po isang Kumbaga, feeling niya, nawawala na yung spark ng relationship nyo. Parang everyday is just but normal. Ang pagsasama ninyo ay pupunuin na lang ng pag-fulfill sa mga obligations and responsibilities. So, Mark, kapag kinausap mo siya, wag pasita. Try mong palambing. Na mahal, namimiss na kita, namimiss ko yung lambing mo, namimiss ko yung dati na pinagluluto mo ko, pinaghahain mo ko, wala kasi akong ganyan sa Maynila eh. Ikaw lang kasi nakakapag-alaga sa akin ng ganyan. Yung mga ganun. Naiintindihan mo ko, love? Kasi kung laging pasita yung mangyayari, kung laging pasita yung pagdidiscuss nyo ng problema, mahihirapan kayong dalawa. Pareho kayong masasaktan, pareho kayong magkakainitan. Kumbaga, hindi kayo magkakaintindihan. Naintindihan mo ako, mahal ko? Opo. So, Mark, try mo ulit. Kasi this is your wife eh. This is your family. Alam kong itong pagtatampo mo ay valid naman talaga, Mark. Kung tutuusin, nasa side mo ko nito. Pero ayoko kasing, alam mo yun, lumaki to na pwede nyo namang gawa ng paraan sa simpleng usapan. Opo. Sabihin mo lang sa kanya ng in a way na
instead of mainis siya, instead of magkaaway kayo, malambing mo siya. Palambing mo siyang sabihin sa kanya na, love, hon, namimiss ko na yung dati. Yung sweet ka sa akin, yung lagi kang nagte-text. Di ka na kasi nagte-text eh. Alam mo naman, ikaw lang yung lakas ko, ikaw yung inspirasyon ko, ikaw yung dahilan kung bakit ako nandito. I want you to have a good life. Yung mga ganun, Mark. Kasi in this way, mapaparealize mo sa wife mo, not in a mad manner, kung ano yung nagiging effect sa'yo ng pag-miss out niya ng pag-chat sa'yo, pagpaparamdam sa'yo, pag-update sa'yo. Kaya nga po kami, nakakalungkot lang isipin na lang. Pag minsan, siyempre, nahanap mo yung pangkuan nila, paglalang nila. Wala na. So, ganun lang. Pag-usapan niyo lang, mahal ko. Siguro, ano lang to, mahal? Siguro, sa araw-araw kasi na ginawa ng Diyos na yun nga, kumbaga parang ang routine nyo lang ay kailangan yung gawin to o gampanan yung responsibilidad na to dahil may anak na kayo, siya nag-aasikaso ng anak, ang iniisip niya kung paano gagawin everyday, kung anong ulam, siguro dahil ganun yung naging lifestyle ninyong dalawa na ikot sa obligasyon at siya ay nakatuon sa mga anak niya, may mga parts lang sa kanya na nakaligtaan na kung paano kiligin, nakaligtaan na kung paano yung romantic, nakaligtaan na paano yung, alam mo yun, maglambing sa minamahal. So, remind her by doing that to her. Remind her how it feels like to be loved. Remind her how it feels like na may naglalambing at nilalambing. Paalala mo yun sa kanya. Ikaw ang gumawa. Ikaw ang manguna. Naintindihan mo ako, mahal ko? Okay po. Yan. Sige, simulan natin kung gaano nga ba maglambing, gaano ba kasarap maglambing si Mark. Sige nga, kung meron ka mensahe sa napakaganda mong misis, na napakahaba ng buhok ngayon, mula dyan sa probinsya nyo hanggang sa Manila, damang-dama ko yung haba ng buhok kasi mahal na mahal mo, Mark eh. Anong gusto mong sabihin sa asawa mo? Go ahead. Sa asawa ko po, parati lang po silang mag-iingat at nandito lang ako parati para sa kanila. Mahal ko po sila. Yun na yun, bahal? Opo. Sige. Marka, ano lang tayo, konting lambing lang. Napasagot mo nga si misis eh. Nagawa mo nga maging asawa si misis eh. Nakabuo nga kayo ng isa eh. Ibig sabihin, yung lambing, kayang-kaya mo yan, Mark. Sa gwapo mong yan, abay, manginginig ang tuhod ni misis. All you have to do is ibalik mo lang din yung dating ikaw kung paano ka maglambing para maibalik yung romance sa relationship nyo, ha? Okay po, salamat po. Maraming salamat, Mark, for calling my program. Thank you, love. Ingat ka. Sa mga kabisyo natin, alam nyo, lalong-lalo na po sa mga mag-aasawa or mag-asawa rather, if you have something to discuss to your partner or if you have something to discuss with your partner, huwag nyo siyang daanin sa pakiramdaman. Huwag nyo siyang daanin sa, hintayin ko muna siya gumawa ng paraan. Hintayin ko muna kung mapansin niya. Hintayin ko muna maramdaman naman niya. Huwag ganon, kabisyo. Kumbaga, if you want something out of your relationship, if you want something to happen within your relationship, cut the chase. Just tell that person directly what you want and what you need. Kasi hindi lahat talaga ng tao equipped ng sensitivity na kayang mag-read ng body languages, kayang mag-read ng facial expression, kayang mag-read between the lines. Hindi lahat ng tao equipped with that kind of ability eh. Though, naiintindihan ko na may mga bagay na kailangan pa ba talagang sabihin yan? Kailangan pa bang i-word by word yan sa kanya? Wala ba siyang sariling utak? Naiintindihan ko. Pero if it happen, if it's happening constantly, then the answer is most probably yes. Hindi siya ganun ka-sensitive when it comes to those kinds of matters. Ayan, at syempre sa mga misis naman, I know that your husband is sabihin na natin busy or yung husband niyo ay malayo sa inyo or ano na kayo, swamped na kayo sa gawaing bahay, swamped na kayo sa task ninyo as mother or as parent sa mga anak mo habang malayo yung asawa mo, naiintindihan ko. Pero every once in a while, lambingin nyo din si mister.
O, di ba? Bigyan niyo din siya ng something na pwede niyang i-look forward to every time na uuwi siya sa'yo. Kasi mas gugustuhin mo na yan na naghahanap siya ng lambing, naghahanap siya ng konting karinyo mula sa'yo every time na umuuwi siya kesa hindi na lang siya umuuwi at all at sa iba siya naghahanap ng lambing at karinyo. 'Di ba? Kasi kamukat-mukat mo, tatawag ka dito at sabihin mo sa akin na merong iba yung asawa ko. Pag tinanong kita bakit, kasi nung mga umuwi siya dito, hindi ko siya ganong napapansin, hindi ko siya masyadong ipaghahain. Kasi sabi niya yung kabit niya daw, inaalagaan siya, pinapasaya siya, lagi siyang ina-update. Ako daw po, hindi. Ayaw mong dumating tayo doon sa ganong punto, mahal ko. Ayaw mong maging caller ng programa ko dahil iniwan ka ng asawa mo. So, if you can love your husband, even if he is already a father and you are already a mom, you have to keep the fire burning. Kailangan yung maiparamdam pa rin sa isa't isa kung gaano nyo kamahal ang isa't isa. Huwag kayong maging complacent na just because mag-asawa na kayo, nothing will come in between the two of you. Kasi sometimes, hindi man yan tao, andyan yung you are emotionally apart na. He used to be that person na lagi mong nasasabihan ng problema mo. He used to be that person na lagi mong nakwekwentuhan ng mga pinagdadaanan mo. Pero in a snap, hindi mo napapansin, he's no longer that person. Kasi nga, hindi nyo nakita na the fire is slowly dying. So, mga kabisyo, konting lambing lang, every once in a while. 'Di ba? Pamilya naman yan, naiintindihan ko may mga anak na kayo, dapat kahit papaano iba na yung focus ninyo. Nagigets ko naman, hindi ko naman sinabing gumawa kayo uling ng bata, 'di ba? Emotionally, dapat buhay pa din ang romance sa pagitan ng inyong relasyon.